Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at ito po ay nasa second season ho tayo ng Iparas kay Paras. Magandang araw, ako po ang inyong kasama, Eli Saludar. At siyempre kasama po natin si Kado at siyempre si Secretary Jing Paras. Secretary, magandang araw sa iyo. Magandang araw, magandang hapon, Eli, at ating kasama si Ado Paglinawan. Magandang hapon po sa ating mga kababayan sa buong sambayan ng Pilipino. Ay dito po tayo sa ating programa Iparas kay Paras, second season natin, no? At tayo ay lalong maninindigan para sa kabutihan ng ating mga kababayan at tungkulin natin na iparaabot ang ating mga komentaryo tungkol sa mga nagbabagang issue ng ating nakapaligid sa ating bansa ngayon. Okay, Kado, kumusta ka na? Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa tuloy ninyong pagtangkilik dito sa Stage 2. Yes, at well, Eli, Yes, at siyempre, isa sa pangunahin natin pa rin na tinututukan sa unang season ay yung mga issue na may kinalaman po, no, sa malapit po sa sikmura ng taong bayan. At ngayon, ang bigas. Secretary Jing, ano ang masasabi mo rito? well, alam mo, Eli, kamakailan lang sinasabi ni Undersecretary Sebastian, if you remember, this guy was also controversial pero naibalik siya. Sinabi niya may sapat na sapat na Imbak na supply. imbak na supply. Mm-hmm. Pero kung may na-imbak na supply, it goes without saying na sufficient yan ma-distribute sa palengke at makakabili ang ating taong bayan. Dapat matatag ang presyo. Oo. Base sa tinatawag na law of supply and demand. Dahil lamang o sapat ang supply. Kung sapat. Kung sapat ang supply, base sa tinatawag na law of supply and demand. So if there are enough supply, then the price would follow. Ika nga. Pero noong kampanya, sinasabi ni McCoy Jr., itong Pangulo ngayon ng ating bansa, na ipababa niya sa 20 pesos. At yan po ay hindi natupad. Pinagyabang niya yung kadiwa, pero wala namang relasyon yung presyo ng kadiwa dahil subsidized price yan at iilan lang yan. So, dumating sa punto na tumaas ang presyo ng bigas na hindi na abot kaya ng ating mga kababayan. So, nagpanik ng Malacanang at biglang nagpatupad ng price ceiling na ito ay lapag sa free market. Mayroon tayong tinatawag na law of demand and supply. Hindi mo pwedeng pigilan yan kasi ano yan law of economics hindi yata nagkaintindi. Sinabi na natin sa una nating programa, ganun din ang ginawa ni Magsaysay at pinagtawanan siya kasi sabi niya, pwede ba nating i-repeal yung law of demand and supply? Pero dito, hindi lamang nag-suggest na i-repeal, kundi pinapatupad ditong stupido na leader ng ating bansa ang isang price ceiling. Napaka walang pag-iisip. At Pero dito, Secretary, bagamat hindi tayo naman mga, sabi natin, mga bihasang ekonomista. Pero bilang isang pangkaraniwang mamayan, ito hong price ceiling, alam naman natin na pag ginawa mo, inipit mo yan, yung epekto sa merkado at ang matindi dyan, siyempre, yung parang holding yan At yung mga smuggler, market siyempre, forces, yung market forces. Lalo na, yung siyempre yung umaangkat lang Kasi wala namang mabibili ang taong bayan kung walang mga nagbibenta. Itong mga nagbibenta, ito yung mga nasa palengke. Yung mga retailers. Ito yung umaangkat at nagbibenta. At siyempre, negosyante din yan at mga maliliit lamang na negosyante. At kumikita lang yan araw-araw ng pagkain lang nila. At ito ang napipinsala ngayon dito sa price ceiling na ito. At ito po ay isang kabulastugan ng ating gobyerno dahil
umabot sila dito sa punto na ito, hindi man lang nila pinagpreparahan na mangyari itong ganitong krisis ng supply ng bigas. Okay. Kado, ano masabi mo? Kumbaga, isa na namang knee-jerk reaction. Puro reaction na lang. Oo. Wala talagang paghahanap ng tunay na problema para maangkopan ng karapat-dapat na solusyon pang matagalan. At saka tila itong desisyon na ito ay hindi kinukonsulta. Parang gawa-gawa lang ito ng Department of Agriculture at ito ay may kinalaman na naman dito yung isang undersecretary na sinasabi na ng karamihan na walang silbi. Unang-una, dati na naging sekretary yan kamakailan, hindi nagtagal dahil ni-reject ng Commission on Appointments dahil walang kakayahan. Pero mukhang ito ang trusted na undersecretary ngayon ni Mr. Marcos Jr. At ito po ang nabalitaan doon sa loob, usap-usapan na ito naman ang bumulong uli ng magkaroon nitong price ceiling. Gustong pilitin ang merkado para lamang gumanda yung kanyang image sa taong bayan na hindi naman karapat-dapat dahil nagkaroon na ng kabulastugan dyan sa pagpapatakbo niya sa Department of Agriculture, Eli. Okay, dito ho sa pagpapatupad ng price ceiling, Secretary, ay tayo bilang mga pangkaraniwang taga-masid, alam naman natin na masama ang magiging epekto nito. Parang lumilitaw na hindi pinagplanuhan ng gusto. Kasi kung tutusin, pangako ito sa kampanya ni Pangulong Marcos na maibaba sa 20 pesos yung presyo sa kada kilo ng bigas. Pero sa halip na bumaba, tumaas pa. Yeah, kasi alam mo, doon sa kampanya, wala naman talaga siyang ikangay honesty. Or ano ba yan sa Tagalog, yung hindi siya tapat. Hindi siya tapat sa mga sinasabi niya sa mga botante. At ginuguyo niya, sabi nga ng mga vloggers ngayon, binubudol-budol mo yung mga taong bayan na pinapalabas mo na kaya mo na ibaba sa 20 pesos. At yan lang ay wishful thinking. At ngayon, dahil nga sinisingil siya, gusto niyang ipakita na hindi naman talaga mangyayari yung 20 pesos. At hindi nga 20 pesos lang, kundi umabot na ng 60 pesos. At ngayon, pipilitin niya ang merkado. At ang mas crap nito, ganyan gawa-gawa lang ito kasi itong economic team na mga technical people like Jokno, si Balisacan, yung sa NEDA, si Pascual, at saka yung mga iba pa, ay sabi nila, ito, anong sinasabi ng economic team? Ito, no other than the Secretary of Finance. Ito, basahin natin po ang laman dito sa sinasabi ni Jokno. Si Kado ang magbabasa. Okay. May reflections. The economic team was not consulted when President Ferdinand Marcos Jr. ordered the price ceiling on rice. Finance Secretary Benjamin Jokno Bear. He said economic retailers, Managers, including including secretaries from the Department of Budget and Management and the National Economic and Development Authority were on a foreign trip when Malacanang announced the decision. Ayan. Nasa Japan kami talaga when that was announced. Magkatabi kami ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Nagulat nga kami, lumabas. Nagulat siyempre, he said in an interview with the members of the press over the weekend. So, lumilitaw, Secretary Jane, na hindi nakonsulta ni Pangulong Marcos Jr. yung kanyang economic team. Oo. Sino ngayon ang alam naman natin si Marcos walang kakayahan sa mga ganyan. So, ito ay kanyang responsibilidad. So, alam mo, kamakailan lang, ito sinasabi ni Marcos, sinasabi niya na siya ay talagang gusto niyang maging Secretary of Agriculture. Nasaan yung una niyang sinasabi?
Tinatanong ko sa kanila lahat, kaya inaantay ko mag-volunteer sila mag-secretary, ayaw kong palisin eh. You know, the truth of the matter is that we have really managed to make some very important structural changes in the Department of Agriculture. The problem was during the beginning of this year, ay naging crisis lahat. Ang aking hangarin para sa DA ay pag iniwanan ko ang DA, by that time, we will have systems in place so that we can guarantee the food supply of the Philippines, number one. We can guarantee that the prices are affordable. And number three, that our farmers make a good living. So hanggat matapos natin yun, I suppose you will just have to put up with me as DA Secretary. Put up with me. Tapos aayusin ng ang food security. Pero what's happening ngayon, Makoy? What's happening now? Ito, even joke, no? And Balisakan are now saying na dapat umalis ka na dyan, Marcos. Ito sinasabi ni Joke, no? DOF Chief backs proposal for Balikasan to head the DA. Pero calls for National Economic and Development calls for National and Economic Development Secretary Alcinio Balisacan to lead the Department of Agriculture are a sound proposal. Finance Secretary Benjamin Jokno said, alam nyo yan. He has heard it many times. He said in an interview with members of the press over the weekend. So, President Ferdinand Marcos continues to head the DA more than a year after assuming the post. At sinasabi ni Marcos, wala pa daw nagsasabi na kailangan na siyang palitan. Under Marcos' leadership, the sector has been marred by controversies, such as issues in onion, sugar, and rice. Next. Pero dito sa statement na to, sinasabi ni Jokno ito, si RC talaga, undergrad niya is agriculture economics. Jokno said, referring to Balisacan. Based on NEDA's website, Balisacan was also the Dean of the University of the Philippines School of Economics and Director, Chief Executive of Southeast Asian Regional Center for Graduate Study and Research in Agriculture. Yun pala. Ayun. So, ibig sabihin ni Jokno, ay Marcos, alis ka na dyan. Ito si Balisacan ang kailangan ipalit na sa'yo. Pero, alam mo, nakakahiya naman yan. Nakakahiya naman yan, Marcos. Yung tangi mo mismong Finance Secretary ay nagsasabi na sa'yo, alis ka dyan. So parang sinasabi Secretary, ito mas kwalipikado. Mas kwalipikado sa iyo. Wala kang silbi dyan, Marcos. Undergrad na. Tapos naging head pa rin kung anong komite. So, alam mo, ngayon, ang masama nito, ang Pilipinas ngayon ay number 1 na. It's the biggest rice importer. Natalo na China. Overtaking China. Ito, basahin natin yan. Philippines is now world's top rice importer, says USDA. Sabi ko yung USDA. Ayan, the Philippines has overtaken China as the world's top rice importer according to the latest report by the U.S. Department of Agriculture as the country's grapples with surging prices of this staple commodity. Kado. The USDA's latest grain world markets and trade report estimated that the total rice importation of the Philippines for 2022-2023 trade year hit 3.9 million metric tons compared to China's 3.5 million metric tons. Wow! For the 2023 and 2024 marketing period, the projected importation from the Philippines is at 3.8 as compared to China's 3.5 million metric tons, the report. Wow! Can you imagine that? Can you imagine that? Pero we are the biggest importer. Pero saan yung mga bigas? Bakit tayo mag-i-impose ng price cap? Saan napunta yung mga bigas? Tama. Matindi ang pagtatago niyan. Pero talaga, this is more of a failure
of Intelligence, failure of the Bureau of Customs to address smuggling through importation of this rice, at they are not in the market. Yan ang nakikita. So, Saan yan? it boils down to the competence of Marcos as a leader of this country. Ba't hindi pagkatago niyan? O di kaya yung mga taas ng maghanap niyan, nakubulat-bulat. Mayroon pa tuloy mga sabi, ito si Marlica, reported daw sa kanyang inside information, ay may niread daw ng isang malaking leader ng ating bansa, kasama yung mga kalipores niya, 4 daw na bodega. At nakita daw, pero muro-muro lang pala daw yung raid na yun. Para lang propaganda. Kasi hindi naman mga rehistrado yung mga... Isa dan yung Golden Harvest na wala nga daw itong mga pangalan na ito. Tinanong ni Marlica sa Bureau of Plant Industry, itong mga 4 na ni-raid na mga warehouses is not even in the list of legitimate importers of rice under the rice tariffication data ng ating Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry. So, ito ay parang gawa-gawa lang. Even to that extent, mukhang pati ang gobyerno niloloko na ang taong bayan, Eli. At siguro ay idudugtong ko dito sa issue po ng rice importation. Ito pong si Finance Secretary Ben Jokno, ito pinakabagong balita ho ito, isadaman that there is a need to temporarily cut tariffs from the current 35% to 0% or just up to 10% to reduce prices for consumers and mitigate a potential shortage of the staple due to the impact of El Nino. So, yung taripa, pababawasan o aalisin pa samantala. So, ibig sabihin, babaha rito yung mga... Yung importation. Imported na bigas. Tayo na nga ang number 1 importer. Ibig-suspend mo pa yung tarification law para lang alisin mo yung tariff. Lalong babaha. Pero ang problema, it's not really the supply. Ang pag-iisip ko, hindi ang supply. It's the way managing the distribution. And it is more of a police matter. Pero Secretary Jing, kadalasan dito sa atin, kung talagang simple yan na pag-uusapan, halimbawa kung mag-i-import ka, kulang. Pag bumaha na ang supply, bakit hindi bumababa ang presyo? Precisely. So hindi, yung importation, hino-hoard. Hino-hoard. And alam naman natin kung sino ang mga hoarders. At baka hindi dito sa loob ng bansa, hino-hoard yan. Kasi naghihintay ng bagsak ng taxes. Yes. Baka mamaya anticipation yan. Ito, nagbigay na ng senyales. Hoy, alisin yung taripa. Diyan muna kayo sa laot. Diyan muna kayo sa laot. Huwag nyo muna parang nangyari sa bigas. Kung matatandaan nyo, Kado, Secretary Jing, na nung sinabing, kasi wala pang SRA order, di ba? Nung sasabihin pa lang, tapos sugar. Sugar. So talagang, Marcos, sir, sundin mo na si Jokto, pinapaalis ka na dyan eh. Lahat ng kabulastugan mo kasi na ginagawa dyan sa DA, ang resulta, pahirap sa taong bayan. Yung pagtatanggal po ng taripa, ay ito hong grupo ng mga magsasaka ay sila po Umag-alboroto. Umaayaw po sila rito at nawagan kay Pangulong Marcos Jr. na ibasura ito pong panukala ni Finance Secretary Jokno. At tanggalin si Jokno. Tanggalin. Tanggalin si Jokno. Sa kalokohan. Now, ang ano ngayon, sino bang una nating tanggalin? Si Jokno ba o si Marcos? Pwedeng sabay. Pwedeng sabay. Yun ang demand ngayon ng taong bayan dito sa itong mga farmers, sila Sinag, yung si ano bang pangalan nung si Rosendoso at yung kanyang mga grupo ay pinapaalis si Jokno. On the other hand, si Jokno, pinapaalis naman niya si Marcos sa Department of Agriculture. So this is really a comedy of errors in that Malacanang, where what governs is the eating and the snorkeling of pulburon. Linawin natin, yung
Yung Tapos ang grupo nila. pang-remedyo nila, pera ng bayan. Pera ng bayan. Subsidy sa retailer. Yun, oo. Subsidy sa Oh my retailer. God. My God. Tapos, alam mo, under their nose, niloloko din sila. Sinasubsidize sila yung mga retailers, pero yung tag 55 pesos na bigas na binibenta ng 45, hindi naman yun yung bigas na yun. Ang binibenta ng 45, Yung mas mababang klase pa rin. mababa din klase. Laog, So nagkakalukuhan din, ha? Nasaan yung appropriate agency na nag-monitor this? Ha? Okay. Either nasa laot ang bigas, o di kaya may mga Nasa bodega. sikretong mga bodega Ayun. na dapat ay nakikita ng ating mga law enforcement force. Hindi, may takip na May tatlong takip. tao. So it's about time na maninindigan ng taong bayan at talagang suriin na. At hindi malayo itong ginagawa ni Pangulong Duterte, ni Ginang Macapagal Arroyo, ni former Senate President Soto, at kasama na yata dyan si Senator Bongo at saka si Leni Robredo daw at saka Sara Duterte na nagpungpul-kumpulan sila at pinag-aralan kung anong next step para masalbar ang bansa natin in these times of mismanagement, in these times of sobra ng kabulastugan nitong administration ni Marcos. Hindi lang yun, Secretary, sa Huwebes, alas 9:30 ng umaga, ay may rally sa harap ng COMELEC. Kini-question ang mismong eleksyon nitong presidente. Wow! At kamakailan lang, si Glenn Chong ay binulatlat niya na ang First Lady ay may kinalaman sa resulta ng eleksyon dahil nakipagsabwatan sa Smart Matic. Siguro sa susunod na Sa episode susunod natin, natin, Secretary Jing, So, iparinig din natin parinig. yung boses mismo ni Oo. First Lady na nakuha natin kay Maharlika. So sa susunod na episode sunod na natin, episode natin, ay pag-usapan natin, pag-usapan Secretary natin. Jing Cado, yung issue ng mga aligasyon ng umano'y dayaan sa nakaraang eleksyon. At ito ay first exposed by General Rio, who was Yes, then former Secretary of the ICT. And naging undersecretary siya to give way to Hunasan. Kasi mabigat yung kanya aligasyon eh. Yes. Yung pinanggalingan ng 20 million votes ay sa isang IP address. Sa IP pag-usapan natin. address at saka 30 minutes pa lang after the voting, Meron na. may 20 million resulta. Ang ibig sabihin ng nag-iisang IP address ay iisang computer ang tinatawag. Oo. Ah, At yun sabi ni Maharlika, nung nag-usap daw sila ng First Lady, ay mayroon daw secret voting. Secret Meeting. doon. Merong sila ron eh. Yung bilangan. Secret bilangan. Oo. Okay. Baka nandoon nakalagay yung computer na Yeah. sinasabi mo. Okay. Okay. Okay, so yan po ang isa na First naman, natin edition, episode, we will come back Okay. after this reminder. Okay, maraming salamat po. Ako pa rin po inyong Paras lingkod. kay Paras. Eli Saludar po. Jing Paras at Ano, my good pag- friend. Yun. Okay. Yan. Okay, salamat po. Kape muna tayo. Okay.